Sir, gaya oh, buhay pa mo rin. Pagpapadi ko ba? Wow, man ba? Wow! Oh! Sus, naglihok-lihok pa. Moment before. Patay ko na bugsay ba? Pusing ragot para dali ba? What? Bukot na pre, mahingo mo, wag bagay biri santo. Naunsa na itong, naunsa na tawanan. Namukot ka, Kol? Oo, kasi tanaw ni mo dong. Wala, mong Kol, nagpasunsura mong kanya, Kol. Ha? Model? Putal ka? Model sa baling. Oh no! Model ko sa baling. Model ko sa baling. Hindi po masama ang aking ginawa dahil ang aking pong konsyensya ay clear. Model ko sa baling. Ay, sana all model sa baling. Ah, di Goldman. Dili mo na waday mong na model sa baling, oy. Ano man sa kasama ni model karton. Ano model karton? Model sa katol. Hala! Oscar! Kaya upo ko na rin! Pagpapadi ko na! Wap! Oscar! Kaya upo ko na rin! Pagpapadi ko na! Wap! Oscar! Di ay buhi pa ko na rin! Pabidyohan ba? Wow! Wow! Oh! Sus! Naglihok-lihok pa! Pila ko si Muhang kwarta. Pre, ha? Pohon. Mupalit mo! Ha? Ebe, kang kilo. Mupalit mo! Kilaw mo! Kilo. Di, huwag mupalit mo! Kilaw mo! Buhi pa! Ako ang tuwas bag! Mo? Oh, kani. Oh, naidagko pero kuya og nailawong ba? Kana bitaw ng mga siro kay kamot. Kana mga siro kay kamot inigana matunok sa lawong di ito jis ang resulta nimo. Putol king kamot mo, di kay Jesus resulta. Ari Ben magbasa-basa di ko ba? Like, follow, subscribe.